Isinumite ng Regional Disaster Risk Reduction Management Council o RDRRMC1 ang resolusyon ukol sa Emergency Operations Center Standard Operating Procedures and Guidelines o SOPG 2025 version para sa pinalakas at nagkakaisang hakbang ng mga ahensya tuwing may sakuna. Sa naging full council meeting nitong Desyembre, tinalakay ang mga bagong panuntunan mula sa nagkakaisang data and logistics hanggang sa recovery operations matapos sa mga pagsubok na idinulot ng mga magkakasunod na bagyo sa Ilocos region noong huling quarter ng 2024. Sa ilalim ng mekanismong Interagency Coordinating Cell, gagampanan ng mga ahensya ang kanilang mga tungkulin bilang single response team. Ipatutupad din ang 6 na taong roadmap sa Regional Disaster Regional Disaster Risk Reduction Management Plan 2026-2031 na tugma sa Disaster Mitigation Plan na nakapaloob sa Philippine Development Plan. Layunin na paigtingin ang kahandaan at koordinasyon ng mga ahensya sa pagtupad sa tungkuling pangalagaan ng kapakanan ng mga residente sa anumang oras ng pangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.